Hello and welcome back to another episode. Today, gagawa tayo ng jajangmyeon. Ito yung noodles na napanood natin dun sa mga Korean teleserye. Yung kulay black, yung parang sarap na sarap silang higupin. Gagawin natin to sa mas cheaper na paraan at ituturo ko sa inyo yung process kung paano to gawin. So ito yung ingredients natin. So first step, meron tayo ditong pork belly. Kaya belly yung pinili ko kasi yun yung kailangan natin, yung fat niya na magbibigay ng magandang flavor dun sa sauce natin. So before natin ilagay itong pork belly, lalagay muna natin yung mantika. So itong pork belly na to, kailangan natin siyang isote o gisahin hanggang sa maging brown siya. Yung lumabas na yung lahat ng mantika niya. So, ayan na yung kulay niya, medyo brown na. At medyo naging crispy na rin yung fat. Ngayon, nalagay natin yung garlic natin. So, sautay natin to ng kaunti. At pagkatapos nito, yung onion naman. Tapos sa stage na to, lagay natin yung black bean paste. Itong black bean paste, mabibili mo to sa mga Korean supermarket. Then, pag nasutay mo na siya, lagay natin yung water. Hayaan na natin siyang kumulo. Then, ilalagay natin yung mga gulay. So, makikita nyo na may mga bubbles sa ibabaw. Kailangan natin yung i-skim. Remove lang natin yan as much as possible. Tapos, pagkatapos natin siyang i-skim, lalagay natin tong radish natin. Sabay ng radish, salt and pepper, tapos yung asukal, tsaka yung sesame oil. Yan. Tapos papakuluin ulit natin to hanggang sa medyo lumambot yung radish bago natin ilagay yung cabbage. Since Filipino ako, meron ako nilalagay. Ito optional lang to, no? Usually hindi naman talaga siya kasama, pero nilalagyan ko siya nito para may magic. Iba pa rin kasi yung may magic eh. So open lang natin yung pakete. Gagamit ako nito siguro mga kalahati. Lagay ko lang dyan, kalahating pakete para magkaroon ng konting linamnam, yung Filipino style. Yun ang hinahanap ko. So, optional yan. Kayo nang bahala kung gusto nyo. Go. So, mga ano na to, 5 minuto na yung nakakalipas nung pinakuluan ko yung radish. Ilalagay ko na ngayon yung cabbage. And as soon as nilagay nyo yung cabbage, ilalagay nyo yung cornstarch natin. So itong cornstarch na to, dinisolve ko lang to sa mga 3 kutsarang tubig. Huwag kayong mag-alala kung maging malapot siya dahil dapat naman talaga siyang maging malapot. Saluin nyo lang. Ayan. Then after this, set aside natin to at lulutuin natin yung noodles natin. Chef, anong noodles yung gagamitin mo? Oh, napakagandang tanong, no? So,
marami pong noodles na maaari natin gamitin since wala naman tayo sa Korea. Pero meron po talagang Korean noodles na nabibili. Naturally, nabibili mo ito sa mga Korean supermarket across the Philippines, no? Kung wala po, hanap po kayo ng ramen noodles. O kung wala talaga, ito po yung gagamitin ko, Chinese egg noodles po. Meron pong fresh nito at meron din pong dry. Kung wala pa rin po talaga, meron pong angel's hair na pasta spaghetti, yung manipis po, pwede nyo pong gamitin yon. So, this recipe gagamitin ko po yung Chinese noodles na dry, kasi ito po yung available na mabibili, lalo na naka-quarantine tayo. Pero kung available po yung Korean noodles at ramen noodles, yun po ang gamitin nyo. Pwede rin po yung udon noodles na fresh, yung makapal. Kumukulo na yung tubig natin. At ilalagay ko na tong Chinese noodles. So kahit na anong noodles man po yung gamitin ninyo, siguraduhin nyo lang na lutuin to according dun sa pakete. Sa likod po nun, nakalagay kung paano lulutuin yung noodles, kung ilang minuto, para hindi po siya malabsak. At ayon po dun sa pakete nito, nakalagay po na lutuin ko yung noodles for 4 to 5 minutes in boiling water. Then after that, i-strain ko yan at huhugasan ko ng warm water. Ngayon, tapos na ang noodles. Ipaplato ko naman siya. Ilalagay ko siya dito sa bowl. Ayan. Gusto natin ng konti. Lalagyan ko ng sauce sa ibabaw. Ayan. Siyempre, malandi ako. Nalagyan ko yan ng kalandian dyan. Ito po optional lang, no? Spring onion po yan. Ito po ay cucumber. Bibigay ng freshness. And sesame seeds. Spread ko lang. Ayan, no? Sesame seed bacon na. Lagay mo lang dyan. At, ayan. Ganyan lang kasimple. May simplified dish or my version of jjajangmyeon. 별빛이 내린다. And that's it. Nakagawa tayo ng jjajangmyeon. Hindi ko na mabitawan, gusto ko na siyang kainin, kaya dito na tayo nagtatapos. So ano pang hinihintay nyo? Happy cooking! 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니 초등학교 영어 수업 시간에 배웠어